What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong kainan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan ating puntahan. Tara at ako inyong samahan. At andito na nga tayo sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, dito sa may Mapandan Town Center, na kung saan dito nga natin matatagpuan ang bagong bukas na Kieg Snack House. Bagong mong makakainan, bagong tambayan. Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito tayo ngayon sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. At andito nga tayo dahil mayroon tayong pupuntahan na bagong bukas na kainan na check inyong maibigan at nagugustuhan dito sa may Kieg Snack House. Dito lang sila matatagpuan sa may Town Center ng Mapandan. At ating matitikman yung kanilang mga nagsasarapong mga pagkain at drinks dito. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Iba't ibang foods and drinks nga pala ang pwede nating ma-order dito. May buffalo wings, kieg sandwich, Korean corn dog, rice bowl, takoyakis at napakarami pang iba. Napakaganda rin ng kanilang ambience dito. Naka-aircon pa. Sino nga mga ka-adventure, piniprepared na nila ang ating mga in-order. At pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. May mga customer pa tayong mga nakasabayan dito. Ma'am, kumusta po yung mga foods dito sa Kieg? Kanya pati yung ano niya, pupusan niya. Mabalik-balikan po ba? Oo naman. Ma'am, kumusta po yung foods dito sa Kieg? Sarap. Sarap po ba? Oo naman. Quality? Number one. Ay! Nag-order nga rin tayo ng kanilang rice bowl at Korean corn dog at buffalo wings at ang kanilang cold tea. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, dito sa may Kieg Snack House. At ating ang titikman ang kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito, tulad ng mga kieg sandwich, buffalo wings, iba't ibang drinks, corn dog at marami pang iba. Kaya tara, let's tikman na natin. At heto nga pala yung tinatawag nila kieg sandwich bulgogi. At mayroon nga rin sila ditong kieg bacon sandwich. Tignan nyo naman mga ka-adventure. At syempre mga ka-adventure, nag-order din tayo ng kanilang bacon sandwich, bacon kieg sandwich. Tignan nyo naman mga ka-adventure, tsura pa lang, nakakatakam, nakakagutom na. Ay talaga naman quality. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Grabe mga ka-adventure, overload tong kanilang kieg sandwich. Siguradong mabubusog-lusog na naman tayo dito. Ay talaga naman mga ka-adventure, quality. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, pumunta na rin kayo dito. Check inyong magugustuhan at maibigan yung kanilang mga pagkain dito. Siyempre, tinikman na rin natin tong kanilang Korean corn dog. Kaya kung napadaan kayo dito sa may bayan ng Mapandan, o di kaya malapit lang kayo dito sa may bayan ng Mapandan at naghahanap kayo ng bagong makakainan, tara na dito sa kanilang Mapandan Town Center at hanapin ang Kieg Snack House. Open nga sila dito Monday to Sunday, 9 AM to 9 PM. Gusto mo rin bang magkaroon ng ganitong negosyo sa inyong mga lugar? Just mga ka-adventure, open po sila for franchising nationwide. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family at harap na rin kayo dito sa may Kieg Snack House Mapandan.